Ika-20 ng Setyembre, Biyernes, ang paggunita kay San Andres Kim Taegon, pari, Pablo Tsionghasang at mga kasama, mga martir. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Naglibot si Yesus sa bawat lungsod at bayan na nangangaral at ibinabalita ang kaharian ng Diyos. Kasama niya ang 12 at ilang mga babae na pinagaling sa masasamang spiritu at mga karamdaman. Si Maria na tinaguriang Magdalena na nilinisan ng 7 demonyo. Si Juana na asawa ni Kusa na katiwala ni Herodes. At si Susana at iba pang naglilingkod sa kanila mula sa kanilang kaya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Kasama niya ang 12 at ilang mga babae na pinagaling sa masasamang espiritu at mga karamdaman. Limitado ang papel na ibinibigay sa mga kababaihan sa pamayanang Hudyo. Ang mga babae ay umaasa lamang sa kanilang asawa para sa kanilang ikabubuhay. Ang totoo, mababa ang pagtingin ng mga Hudyo sa kanilang mga kababaihan. Sa pagtawag ni Yesus sa ilang mga babae para mapabilang sa kanyang samahan, ipinahihiwatig niya ang katotohanang pantay-pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat ng tao. Lahat ay bahagi ng kaharian ng Diyos at bawat isa ay may tungkuling maaaring gampanan sa nasabing kaharian. Sa abot ng kanilang makakaya at sa natatanging paraan, pinatunayan ang mga babaeng kabilang sa hanay ng mga tagasunod ni Yesus na may magkagawa din sila upang makatulong sa pagmimisyon ni Yesus at ang kanyang mga alagad. Walang pinipiling kasarian ang tawag sa paglilingkod sa Diyos. Ano man ang katayuan natin sa buhay, hindi tayo mawawala ng lugar at papel na maaaring gampanan upang makatulong sa gawaing ipalaganap ang kaharian ng Diyos. Pagsasagawa. Walang pinipili o itinatangi ang pag-ibig at paglilingkod sa kapwa. Maging daan ka sana para maisali ang mga ayaw isali ng iba.